Magandang umaga, tanghali, gabi po sa lahat po ng mga kabayan po nating nanonood itong ating vlog sa SONNIETV. Bali ngayon po ang ating pag-uusapan ay kung paano nga po ba magdagdag ng beneficiary para sa inyong mga GCASH at Paymaya account. Unang-una po, i-click lamang po natin ang ating Bank Aljazira Smart application sa ating mga mobile. And i-click natin to kasi naka-Arabic, so i-swipe lang natin to dito sa gilid, English. Tapos login. Then ilagay natin yung ating username and then password. Pagkatapos nun, pindutin tong gilid na to at lalabas dyan yung option natin. I-click lamang yung Fawri, add new beneficiary. Para dun sa transfer via, i-click lamang syempre ang direct bank. Beneficiary country, Philippines. Transfer via, syempre, laging ugaliin, gamitin ng Bank of Commerce. Currency, USD. Delivery option, i-click lamang ang third party bank deposit, PHP. Para sa beneficiary bank, since na ang papadalhan natin ay GCASH, pindutin natin ang GCASH exchange. Kung ang papadalhan naman natin ay Paymaya, ito lamang ang i-click natin, Paymaya Philippines. So, ayan. Dahil lang papadalhan natin o ang i-add natin ay GCASH, ang pipindutin natin na ito, G-Exchange GCASH. Pagkatapos nito, yung nickname lamang ng ating papadalhan, ilagay natin yung beneficiary name. Sa beneficiary name, ilalagay natin kung ano nga ba yung nakaregister na pangalan nila sa GCash. Ganun din sa kanilang last name. Para sa address, lagay lang natin kahit ano dyan. Tsaka sa city. Kanilang beneficiary phone, lagay lang natin yung kanilang mobile. Kahit smart, pwede yan. Sa nationality, i-click lang din natin yung Philippines. And then dito sa beneficiary, maglagay lang tayo dito ng kung anong kapanganakan nila. Kahit ano lang, basta lagyan lang natin ng date of birth. Sa beneficiary zip code, kahit ano number lang dyan. Siyempre, yung ating beneficiary account number, ang ilalagay natin dito ay yung kanilang mobile number na nakaregister sa kanilang GCash. Kung ano yung mobile number na niregister nila. Magsisimula yun sa 09 and yan. Tapos proceed. So ayan, kindly review the submitted information to confirm if it is all correct. So, i-check muna natin kung tama nga ba yung ating mga nilagay nating information bago natin i-click yung confirm para may posibilidad pa na mabago natin at maitama natin. Transfer via direct bank, beneficiary country Philippines, currency US dollar, then yung nickname, delivery option, third party bank deposit PHP, beneficiary name, middle name, beneficiary last name, address, mobile number, date of birth, nationality, beneficiary account number kung tama. If tama naman lahat, click natin yung confirm. And then yung one-time password, mag-automatic yan dyan once na ma-send natin. Tapos, tandaan natin yung 050940 yung activation code kasi may tatawag sa atin mamaya-maya. A few moments later. Bali, may tumawag na sa atin, na-activate na yung ating request. So, your Fawri beneficiary has been added successfully. So, kung papadalhan naman na natin siya, punta lang tayo sa Fawri, money transfer, from, ayan, tapos yung direct bank, transfer via direct bank, tapos makikita nyo dito yung ating papadalhan. So, ayan. So, dito maaari tayo makapagpadala. So, dito magtatapos yung ating tutorial kung paano nga ba magpa-register o magdagdag ng beneficiary para sa inyong mga GCash account.
So, kung meron po kayong karagdagang katanungan, maaari nyo lang po kaming i-message sa mga sumusunod. At muli po, marami pong salamat sa patuloy na pagtangkilik sa Fawri Money Transfer Services at Bank of Commerce. Ingat po palagi and God bless po sa atin lahat.